Kuha kami ng buko. Dun. Bubuko. Kuha tayo ng buko. Yay! Kuya, ingat. Ingat, kuya, ha? Ano yan? Mababa naman to. Ala, paya good. Nakakada na tao yung nagsaka. Madulas yan at basa. Nilagyan muna ng akyatan. At walang akyatan. Lipat ng Ingat, kuya, ha? Good morning. Ayan na. Masarap kumain, pagkatapos ng stress na trabaho. Kain-kain na rin. Oh. Nagagusto, puro na trabaho. Kapod na ito na natong kapitana. Hankarap dapat. Yan lang. Kuya, ingat, kuya, ha. Ayan na. Puro analat niya mga lahi kay bangin may magpilit. Ay, oo, magbiko. Oo, bangin may magbiko. Yun na. Oh. Tanim ni Papa yan. Pagkatapos ng Yolanda, tinanong Itniya. Ngayon pinapatinabangan na. Muntik pa niyan, mabutan yan. Iyak mga tanim na pala. Saan na dyan? Ay, lipat tayo sa kabila. Lubi. Mga lanyog. Ilog na naman ini mag-unang Nag-grass cutter. May nag-grass cutter, may namumulodhan lubi. Ay, Uday. Good morning. Akyat ulit sa kabilang nyog.
na ano na eh. Ooh. Marunong ka niyan, Ding? Palauhog nga, sabi ko na eh. Dad, yung sabaw, di. May paglalagyan ng sabaw. Dad, yung sabaw. Sabaw, di. Mahal pa naman ini dito. 30. 35. At saka sa baute, 5 pesos, 14 pesos na ito niya sa plastic naman. DI. Sorry ko.